Tapos sinabuhan na. Ay, grabe na kasi ako. Ako na pala mo. Mag-ingat na bakit? Paligisan sa inyo. Hindi ako eh. Ano ka pa? Ayun. Bawal natin. Yan yung mga tipos. Puputang eh. Ayaw mas masyal. Ulo, tuwal. In. Sarap. Ha. Ay. Kasi nagsasorry. Gato kayo eh. Out. Oo, nakatulong ako. Nakaisa na ako. Tabi na, tabi na. Nice one. Solid. Nice one. Nice one. I change. Nag-flat. Wala kasi palo eh. Solid. What the heck? Point pala palo ulit. Kaya mo to. Hindi letter B na siya. Kawawa yan kung Pokemon.
Ay, hindi, 8 naman. 8 saka ano? Shali. Yan, seryoso. Ah, Out. Outside. nice placement. Let's go, center. Nice one. Out! Muslim, kailan tayo kaya mag-gabi? Kapag nag-intro ba tayo? Touch, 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 touch. Suro mo? Suro mo? Hey. Mamatay. Ah, sure win. Sabi ko kay Boss Glenn, kailan tayo magiging ganyan sa kanya? Dapat ba mag-intro tayo? Baka malay natin si Miss Jan, sobrang galing pala niya. Yung pala yung mga EWS, mga EWS certification may kasama sa training. Nag-grabe yung chest ko kanina. Yung chest ko. Sakit sa likod. Ako pagkat na. Hindi na ka, sabi ko hindi may In! Inside the bag. Boss.
Pagas yata. Hindi talaga ako lalaro. Tapos Clem, naman. Nakita ko pa. Parang yung perspective eh, papunta sa kanya. Ganun. Wala ko naman ang time break. Wala mo yung animation mo wala ka mga. Flash yung bubuhay. Yes. Kanina, ginawa mo, buti ka na sa akin. Nag-flash yung buhay. Magbiwala yung palo. Hey. Tapos Clem, food lang. Wala tayo sa ano kung naglaro tayo ulit. Yan ba yung sira? Labas ka ma.
Out, out. Nice.